Saka ko lang man to dito. Ah. Papaspasan ko pagpunta doon kay sigurado ako naghinulat na ngayon si kumpare. Pare? Pare? Oy pare, Oy, bakit pare? masama ka sa akin kay makadto ako yan na bayan. Magpapatong ako ng lugit. Oo, maupod ako sa iyo pare kay mabili ako ng smuggle. Sige, kay... Pare, sige mauna ka na lang doon kay magliwan ka na lang doon kay magliliwan gihapon ako ng aking sulot. Sige pare, hulatong ko na lang ikaw doon sa amon ha. Oo pare, sige kay magliliwan muna ako dito. Sige, sige, mauna na ako. Oo sige pare. Saka ko lang man to dito. Ah. Papaspasan ko pagpunta doon kay sigurado ako naghinulat na ngayon si kumpare. Puntahan ko na siya doon kay para makaaga kami paglakat doon sa bayan. Sigurado ako makakauyab kami doon sa bayan kay mga formado kami ni akong kumpare. Pare! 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 Oy, ba't ngayon ka lang ha? Naginulat na ako kanina pa sa'yo. Nagkano pa ako pare? Nagkarigo pa ako tapos nagliwan pa ako ng aking isululot. Asa na yung imong lugit pare? Kinarga ko na yon doon sa Kang Budoy. Encarga muna doon sa multicab ni Budoy, Ano, oh. Budoy? Oh. Ilan na to ka buok pare? Marami yun. 50 kabuk yun. Mga ilang ka sako? Mga tunga. Marami yun. Marami tunga. Tunga sako. Sako. Ako pare, nagsama ko sa iyo kay mabili ako ng smuggle. Wala na akong smuggle na sinusulot doon. Huwag mong kalimutan pare ha, pag mapalit man ako mamaya ng parutpot para sumsuman na. Sasama natin. Palit ka pa rin ng ng kurap-kurap para marami tayong sumsuman. Ha? Oo. Tara pare, para di tayo maadlawan. Tara. Pare, Oy. mamasyada muna tayo doon sa bayan. Ayaw muna tayo pag-uli. Ha? Oo. Tapos di mo pagpatong ng lugit doon, ha? Oo. Titingin-tingin muna tayo ng mga chicks doon ha. Kaya magmumuyab tayo. Oo. Tara, pare. Baka naginulat na si Pagpuli ngayon. Oo. Papaspasan nga natin. Oh, nakakatakoy. Nagtakas ako sa suni-suni doon sa bayan, pare. Nakabili na ako ng smuggle. Paborito ko to pare na smuggle. Ang dami mo namang pinamalit pare doon sa bayan. Oo, sumsumanin natin. Kurap-kurap. Pumalit ako kanina. Nagbili ka ng parutpot? Ay, siyempre, paborito ko to. Opo. Ito Ano pare. po yan eh? Ito. Ay, oo, wala kami kasing pang... Sipid. Oo, wala kami pang sipid dyan Ito. sa bahay. Ha, ang dami mo pinamalit. Saan mo to pinalit? Doon sa tabi ng... pinalitan ko ng... Ng dalan doon sa may tabi ng dalan doon. Oo. Ang akin pare, nagkuring ako pag pare, libot-libot ako doon pare sa bayan. Ay, wala man akong nakitang nagbabaliga doon ng gamot. Ay, saan ka naman pumunta? Doon sa may malaki na malaki na balay. Kaya nagbibinyong ako ng gamot kay sakit yung akong ulo. Ay, ba't ka pumunta pa doon na marami naman dito? Gamot ng bayabas. Ay, piste ka. Hindi mga gamot ng gamot na para gintutumar pag inom ng sakit. Sige pare, mabalik na lang ako mamaya kay magliliwan muna ako doon kay nauran kasi nauran. Oo. Mabalik ako mamaya kay magtatagay tayo. Oo. Lutuon mo na lang yung kurap-kurap at saka yung parutpot yan ha. Oo. Sige pare. Sige pare, maglulungag na rin ako. Sige. Babalik ako mamaya.